Kamusta na mga KapaChambs? Nagbabalik na naman ang inyong nag-iisang pachamba-chambang kusinera, Princess Sarah! Hi, Peach na naman po tayo! At para sa ating video for today, gagawa po tayo ng kakaibang chicken recipe na tsak patok sa panlasa nyo at syempre patok din dapat sa bulsa nyo. Kaya po panoorin nyo hanggang sa dulo! Tulad ng nakita nyo kanina guys, hinugasan natin yung chicken breast gamit ang corn flour para mas mawala yung lansa nito. Mga KapaChambs, ito po talaga ang katanungan ng buong bayan na hanggang ngayon na hindi pa rin po masagot-sagot, kaya please comment down below kung ano pong sagot sa tanong na ito. Ano po ba talaga ang nauna? Manok o itlog? Di ko rin alam eh. Tigil na ang kadaldalan, Princess Sarah, kasi kakadaldal mo, hindi mo na na-explain kung anong bang ginagawa mo. So, mga KapaChambs, ang ginagawa ko po ngayon ay minamarinate ko po ang ating chicken breast. So, imamarinate po natin siya for 20 to 30 minutes. Syempre, save time and effort na naman po tayo guys. So, habang minamarinate natin siya, gagawa po tayo ng ating sauce. Napakasimple lang po ng ating mga ingredients for today guys. Tsak na meron kayo nito sa inyong mga kitchen. So, ngayon mga KapaChambs, ang gagawin na natin is i-coat na natin yung na-marinate natin na chicken. Kung makikita nyo po, ang gamit ko ay corn flour. Bakit? Kasi po, ang corn flour ay mas na-achieve niya yung golden brown na gusto nating ma-achieve na kulay ng ating chicken. At the same time, na-maintain po niya yung pagka-juicy ng chicken. Naiiwasan po natin ang pagka-overcook or pagka-dry ng meat. Oh, diba? Chef na chef lang ang dating. Yay! Diba guys, nakita nyo naman yung kulay ng ating chicken? Golden brown po siya. Pero, juicy pa rin yan sa loob. I promise. And para mas lalong maging crispy ang ating chicken, i-fry natin siya ng pangalawang beses. Pero this time, mas mabilis na lang siya.
guys, pakuluan na natin yung na-prepare nating sauce. Pag kumukulo na siya, ready na para i-mix ang ating chicken breast. Pero amuyin muna natin ang ating timpla kung may kulang. Walang kulang! Perfect! Yan na siya! Smells good! Ihanda niyo na ang mga kanin nyo guys dahil ito ay tsak na patok sa inyong panlasa. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood sa aking video. At sa mga bago po sa aking YouTube channel, please huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment. Please huwag niyo din pong kalimutan na mag-hit ng bell button para like ang manonotify sa aking YouTube channel pag may bagong video. Bye!